Ako si Wonder Beshi Mix! Ako naman si Wonder Beshi Ruby! Kami ang mga Wonder Beshi Wap! Ako naman si Jerry Spider! Handa na ba kayo? Handa na kami! Tara na! Sugudin na natin si Tandang Romeo! Tara, let's go! Ay, sandali. Paano pala natin siya mahahanap? Eh, may kapangyarihan yun. Malamang nagtatago na yun. E di, tawagin natin. Tandang Romeo! Lumabas ka dyan! Mang Romeo! Hindi kami natatakot sa'yo! Harapin mo kami! Beshi, tama ba yung ginagawa natin? Oo, tama lang. Para hindi na siya makapanloko ng ibang tao. Ako ba ang hinahanap niya? Oo, ikaw! Alangan naman kami! Harapin mo kami! Dahil di kami natatakot sa'yo! Sa tingin nyo, kakayanin yung kapangyarihan ko? Beshi, kaya mo ba siya? Ha? Bakit ako? Tatanungin mo pa ako, pareho tayong walang kapangyarihan. Si Jerry ang tanungin mo. Siya nakaisip nito eh. Anong binubulong yung dalawa? Jerry, anong sandata mo para labanan si Tandang Romeo? Itong mga puno. Nye, kaya mo bang buhatin niya mga yan? Hindi. Magtatago ako para hindi ako tamaan ng kapangyarihan ni Tanda. Ano, Beshi? May sandata ka ba? Itong kapa natin. Pwede itong panangga. Oo nga, no? Sige, kaya natin yan. Matanda na yan. Kailangan natin makuha yung itlog niya. Sige, akong bahala. Sige, ano pang hinihintay nyo? Simulan na natin ang laban. Naiinip na ako. Akala mo siguro hindi ka namin kaya? Tatlo kami! Mag-isa mo lang! Paano ako makakalaban dito? Hindi naman ako marunong umakyat sa puno. Bakit naman naisipan ko pa to? Anting-anting, Tandang Romeo. Wah! Wow, ang Beshi! galing! Ang galing mo! Mabuti na lang pala nagpagawa tayo ng kapa sa Let's Sprint. Let's sprint! Baka naman! Ako naman! Costume! O ano, Tanda? Hindi mo kami kaya. Oo nga, Tanda! Hindi mo sila kaya! Anting-anting ni Tandang Romeo. Ya! Bumalik ka dito! Asan ang tapang mo? Ano, Wonder Beshi Ruby? Kaya mo pa ba? Paano yan? Iniwan na tayo ni Spider Jerry. Oo nga eh. Siyang nakaisip nito. Tapos bigla tayong iniwan. Ano pang ginagawa natin? Tara, takbo na! Hoy! Kayong dalawa! Bumalik kayo rito! Bilisan mo, Beshi, what? Ang bagay mo ako, Beshi! Ikaw kasi, Wonder Ruby. Gumastos lang tayo sa mga suot natin. Tatakbo lang din pala tayo. Eh, ikaw nagsabi magsuot tayo ng ganito eh. Lumabas kayong dalawa! Asan na yung tapang nyo? May pa-costume-costume pa kayo! Hindi rin pala iipikto! Kailangan natin gumawa ng paraan para makuha yung itlog ni Tanda. Hindi kaya bulok na kasi matanda na? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Yung kapangyarihan niya. Ah, ganun ba? Akala ko yung itlog niya. Hindi kayo lalabas? Kanina pa naghihintay yung itlog ko. Tara, alis na tayo. Saan naman tayo pupunta? Basta, sundan mo lang ako. Pagbilang ko ng 3, takbo na tayo. 1, 2, 3, takbo! Andun sila! Bilisan mo, Beshi. Dito tayo magtago. Spider Jerry? Wonder Meat? Wonder Ruby? Uy, Spider Jerry, bakit mo naman kami iniwan? Paano kasi?
Ang lakas ng kapangyarihan ni Tanda. Hindi natin kaya yun. Sige, ganito na lang gagawin natin. Kunin natin ang itlog niya. Ayaw ko. Kayo na lang. Baka nabubulok na yun, no? Ano ba yung nasa isip nyo? Hindi yun. Yung kapangyarihan niya. Sige. Paano natin kukunin yun? Sige, ganito ang gagawin natin. Sige, mamaya, balikan natin si Tandang Romeo. Oo, itaon natin na natutulog siya. Sige. Alam ko kung anong oras siya natutulog. Doon natin siya susugurin. Tama! Tara na kumain. Nagugutom na ako eh. Ito naman si Wonder Mix. Hindi makalimutan ng pagkain. Sige. Ililibre ko na kayo. Sige, tara na. Tara na.